Gotta try this one. Avocado lover of Avocadoria.ph. This is avocado soft-serve ice cream. Let's taste it. Sarap siya. Sarap siya. Sarap siya. It has real fruits. Tapos yung lasa ng soft-serve ice cream, hindi siya yung lasa ng powdered. Lasa siyang natural. Masarap siya. Lasa siyang natural na avocado. Ang maganda sa kanya, meron siya yung mga parang nuts.